ipatupad ang ECQ. Pinababalita rin po sa atin ng DTI na meron na po tayong kapasidad na gumawa ng 10,000 PPEs na dati-rati po ay ina-export natin. Ngayon po, gagamitin na natin dito sa Pilipinas. At ang inaasahan po natin ay darating din po yung 74,000 PPEs na inimport natin sa pamamagitan ng PITC ngayong Biyernes. So yung mga humihingi po ng PPEs, parating na po yung ating inimport at gumagawa na po tayo ng 10,000 PPEs araw-araw. Mabuting balita rin po, sang-ayon po kay Secretary Vince Dizon, ang kauna-unahang pasyente po na gumaling sa COVID-19 ay na-release na sa ating We Heal as One Center dito po sa Ninoy Aquino Stadium. Mabuting balita po ito dahil isa sa pamamaraan kung paano natin po poprotektahan ang ating mga kababayan dito sa COVID-19 ay sa pamamagitan ng pagtatayo po ng iba't ibang We Heal as One Centers, kasama na po dyan ang Ninoy Aquino Stadium. Ang itong tao pong nag-recover ay taga-syudad ng Maynila. At inaasahan po natin na marami pa pong gagaling dito sa mga We Heal as One Centers natin. Mamaya po, magkakaroon na po ng turnover dyan po sa NEDA at kinagagala ko pong ipakilala ang ating Acting Secretary ng National Economic Development Authority. Siya po ay si Dr. Carl Kendrick T. Chua. Siya po ay dating Undersecretary ng Strategy, Economics and Results Group ng Department of Finance. Ito po ay ang opisina na siyang bumuo ng 10-point socio-economic agenda na ipatutupad sa pamamagitan ng equitable and sustainable financing through tax reform. Bago po siya pumasok sa ating gobyerno at siya po ay nanungkulan ng mahigit kumulang 4 na taon bilang Undersecretary, siya po ay nagtrabaho sa World Bank bilang country economist ng Pilipinas. Dito po sa kanyang appointment sa World Bank, siya po ang nagbigay advice sa ating gobyerno para sa mga strategiya at mga polisiya para po maging inclusive ang ating economic growth. 12 years po siya nagtrabaho sa World Bank. Si Dr. Chua po ay graduate ng UP para sa kanyang MA in Economics at ang kanyang PhD at siya rin po ay graduate ng Ateneo de Manila para sa kanyang undergraduate education. Ano po ang mandato ng Presidente kay Secretary Chua? Unang-una, ipatupad sa lalong mabilis na panahon ang National ID System. Pangalawa, atupagin po itong COVID Recovery Plan. At pangatlo, yung mas mabilis at mas mabuting pag-implementa ng mga build projects sa pamamagitan ng Investment Coordination Committee. Welcome on board, Secretary Chua. Now, kahapon po, kinukumpirma ko po na natuloy po ang konsultasyon ng ating Presidente sa mga dalubhasa. Mahigit kumulang 5 oras po tumagal ang ating pagpupulong. Nagsimula po siya ng alas 5, natapos po ng alas 10 ng gabi. Nandun po sa meeting ang mga dalubhasa. Nandun po ang mga dating Secretary of Health, pinamumunuhan po ni Secretary Esperanza Cabral, Secretary Janet Garil, Secretary Galvez at ni Secretary Jaime Galvez. Nandun din po si Dr. Susan Mercado, si Dr. Anthony Liachon, Dr. Annalisa J. Ong Lim, Dr. Marisa Alejandra, Dr. Catherine Anvi Reyes, and si Dr. Mahar Lagmay na ating bisita po ngayon sa ating briefing. Sinamahan po siya ng ilang miyembro ng gabinete at ng ating Senate President Tito Soto, House Speaker Alan Cayetano, at ang chairman ng Committee on Health ng Senado, si Senator Bongo, at chairman ng Committee on Health ng Kamara de Representante, si Angelina Tan. Wala pong desisyon ang Presidente kung paano mangyayari pagdating ng 30 ng Abril. Gayunpaman, ang unang nagbigay sa kanya ng payo ay ang ating Department of Health at ang ating NEDA. Gaya ng nabanggit ko na po nang nakalipas, ang
report po at mungkahi ng DOH at ang NEDA ay unang-una, kinakailangan munang ma-attain natin ang minimum health preparation. At pagkatapos, kung meron na pong mga minimum health strategies na na-attain, baka po pwede na pong magkaroon ng patuloy na ECQ o di naman kaya modified kung hindi po completely ililift na ang ECQ. Ang mga option po ay siyempre nakadepende kung na-flatten na po ang curve sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Ibig sabihin, ay hindi na po tayo titingnan po natin yung mga kaso ng COVID, hindi lang po sa buong isla ng Luzon, kundi sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Dahil meron naman po talagang mga ibang lugar na mas marami ang kaso kesa sa mga ibang probinsya dito sa Luzon mismo. Sa Luzon mismo po, ang pinakamaraming kaso ng COVID-19 ay sa Metro Manila, sa Calabarzon at bahagi ng Bulacan. Sa Visayas, ang pinakamarami pong COVID cases ay ang Cebu City, at sa Mindanao po, ang Davao po ang pinakamaraming COVID cases. Hindi naman po daw nakapagtataka na ang Metro Manila, Cebu at Davao ang pinakamaraming kaso ng COVID dahil ito naman po talaga ang sentro ng commerce at transportation ng Luzon, Visayas and Mindanao. So ang strategiya po na rinekomenda ng Department of Health at ng NEDA ay kung anuman ang magiging desisyon ng ating presidente, dapat nakabase rin po ito doon nga po sa numero ng mga tao na maaapektuhan kapag tayo po ay tinanggal ang ECQ. No? Babalik ko po yung kauna-unahang graph na ating ginamit. Ang decision pong ito ay pagdating po ng 30 ng Abril, kung tayo po ay magpapatuloy ng ECQ sa buong Luzon, talaga naman pong bababa ang numero ng mga kaso ng COVID-19. Ang tanong, kaya ba natin po na paantayin ang ating mga kababayan ng ganitong katagal? Kaya ba natin silang buhayin? Kaya nga po ang balanse ay sa pagitan ng karapatang mabuhay at karapatang magkaroon ng hanap buhay. Ulitin ko po, ang basihan ng rekomendasyon ng NEDA at ng DOH ay unang-una, tignan kung ano yung mga kaso sa iba't ibang geographical areas ng Luzon at dun sa mga lugar na either hindi masyadong mataas or wala, siguro po pwedeng ikonsidera na i-modify o di naman kaya itigil ang ECQ. Pero dun po sa mga matataas ang kaso ang COVID, kinakailangan pong itimbang pa rin yung karapatang mabuhay sa karapatan ng magkaroon ng hanap buhay. Now, bukod po sa ating DOH at sa NEDA, syempre po kinonsulta niya ang mga dalubhasa na inisa-isa ko po. No? Ilan po dun sa mga significant na recommendations, no, ng mga umapir bilang resource persons. Si Secretary Garin po, ang sabi po niya, dapat siguro nga pag-aralan kung nasaan yung mga lugar ng pinakamaraming COVID cases at yung mga lugar na yon, ipagpatuloy nga po ang ECQ dahil sa kanyang paningin, importante na yung mga ayuda na binibigay natin sa lugar na merong ECQ ay talagang mapunta lamang dun sa mga apektado ng COVID-19. Ngayon po daw kasi, ang kanyang obserbasyon, lahat ay nabibigyan ng ayuda miski dun sa mga lugar na kakaunti lamang o kung wala man ang kaso ng COVID-19. Si Dr. Galvez po ay nagsabi po ng Jaime Galvez ay nagsabi po na kinakailangan magkaroon ng isang comprehensive communication plan para po dito sa hinaharap nating problema. Ang sabi rin po niya, kinakailangan na magkaroon ng research-based health surveillance program. At kinakailangan din daw po na magkaroon tayo ng distinction between dun sa mga areas na red or critical dahil marami pong COVID cases at yung mga areas na light red o hindi masyadong critical na mga areas. Minungkahi rin po niya na bukod po sa PCR at saka sa rapid testing kits, gamitin din po natin ang X-ray, no? At iba pang mga bagong teknolohiya para po ma-determine kung merong ng COVID ang isang tao. Now, isa po sa nagpresenta rin kahapon ay si Dr. Mahay Lagman at siya po ay
nagpresenta on behalf of the whole UP system. Ang sabi po niya, mula UP Mindanao hanggang UP Baguio. Now, dahil nag-request naman po ang ating NEDA at DOH na wag munang isa publiko kung paano yung suggested framework nila na gagamitin na ating presidente para magdesisyon kung babaguhin o ipagpapatuloy ang ECQ, humingi naman po ako ng abiso sa ating presidente kung po pwede naman nating i-allow si Dr. Lagmay na magpresenta dahil ito naman po ay isang report galing din sa lahat ng dalubhasa ng UP system na merong mandato po sa batas na bumubuo ng UP bilang isang national university na magbigay ng ganitong tulong sa ating republika. So mga kaibigan, nais ko pong ipakilala sa inyo ang aking kaibigan, Dr. Mahar Lagmay. Siya po ay produkto ng UP nung kanyang undergraduate at ang kanyang PhD work ko po ay galing po sa Cambridge University. Siya rin po ay isang founder, gaya ko, ng Pinoy UK, isang asosasyon po ng mga nag-aral sa Inglaterra. Dr. Lagmay, please. Maraming salamat, Ginoong Harry Roque, Secretary Harry Roque. Ako po ay kumakatawan doon sa mga lahat ng dalubhasa na nagbigay ng tulong, nag-research at walang sawa 24/7 na pag-aralan kung ano ang nangyayari dito sa COVID upang magamit natin ang siyensya sa pagpugsa nito. Ito po ang nilabas namin kahapon nung nagkonsulta si Presidente at ang title po niya ay Visualizing the COVID-19 Threat for Anticipatory Planning. Marami po ang kasama dito. Kasama po ang mga mathematicians, statisticians, epidemiologists, mga mappers, mga nangungulekta, nangangalap ng datos mula sa mga LGU, galing sa internet, at pinag-aralan po kung ano yung nangyayari. Ang sabi po ng ating mga modelers, tsaka ng mga epidemiologists, ay yung ating ECQ na nagsimula noong Marso pa, ay medyo epektibo. No? Makikita natin dito sa linyang to na yung dilaw, kapag ka ito ay itinigil natin, ang mangyayari po ay tataas ulit yung ating mga cases. Pero kapag tinuloy natin to, bababa ito hanggang tuluyan siyang mawala. Pero hindi naman po pwedeng ganon kasi kailangan balansihin natin ang kalusugan at ang ating ekonomiya. Ayaw naman po nating magutom ang mga tao. So kaya kailangan merong patakbo sa ekonomiya na maganda. Nasaan po ba ang balanse nun? Ang hinahanap po natin ay yung gradual relaxation ng ECQ na kung saan tayo, yung orange po na nakikita nyo dyan sa linya, na kung saan ay mapapayagan na hindi gaanong kalawak ang spread ng virus, ano, at kakayanin ng kapasidad ng ating mga ospital. Kumbaga sa Ingles, this sa pagdating sa reproductive number 1 na tinatawag ng mga epidemiologists, yun po ang hinahabol natin, yung R is equal to 1. Makikita po natin dito sa graph na ito, yung Pilipinas ay pababa ng pababa. Yun po yung itim, pababa ng pababa yung R, at hinahabol natin yung R is 1. No? Kasi that is where we hold them, how we hold them, that is where we fight. At saka yan po yung kailangan natin para pigilan ang spread ng COVID virus. Mas maganda na mas mababa po sa 1. So yan ang magic number, R is to 1. Kung ikukumpara po natin yung graph doon sa Korea at Singapore, medyo maganda po ang performance at dulot na rin yan noong ating ECQ. Kung kukumpara naman sa mga ibang bansa, makikita din natin dahil sa ECQ ay may nakikita na tayong trend, no? Bagamat kung merong magtatanong kung tama ba yung statistics niyan, ay meron pong sample set na pwede rin natin makita na magbibigay sa atin ng ideya na kung epektibo po yung ating ECQ o hindi. Meron din po tayong mga tinitignan na mga bagong mga pamamaraan para makita natin kung nasaan ang threat ng COVID. No? Hindi naman po buong Pilipinas ang merong COVID.
pagka tinignan natin at minapayan, lalabas po na yung buong Pilipinas ay hindi lang nandoon sa ang COVID ay limitado sa mga ibang lugar. Ang Metro Manila, gaya po ng sabi ni Secretary Roque, ay nandoon na doon sa threshold ng ating probability of outbreak, no? So outbreak threshold na sa Metro Manila dahil sa taas po ng numero ng mga cases na active ng COVID. Pero marami pa pong lugar na hindi naman ganoon, ano? So tinitignan din po para yan makita natin saan mag-a-anticipate ng laban, no? At saan natin ilalagay yung mga resources, ipaprioritize para mas maganda ang laban natin sa COVID. Tinitignan po yung R, pwede po natin tignan yan sa website, endcov.ph, at bawat syudad at bawat probinsya po ay makikita nyo kung ano ang performance laban sa COVID. Again, ang magic number ay R. Pagka 1, ibig sabihin po niyan ang ating mga health systems ay maganda ang kapasidad, kaya pong matignan yan ng mga doctors natin at mapagaling yung mga severe cases at critical cases ng COVID-19. So, importante po ang modeling, importante ang statistics, importante ang mathematics. Gaya po ng eleksyon, kahit konti lang ang sample set ninyo, ay kaya nyo mag-predict doon sa survey, sa statistics, kung sino ang mananalo doon sa eleksyon o hindi. Nung tinignan din po yung mga number ng mga schools, no? Interaction pala, rather, ng mga different age groups, yung 0 to 19 years old, yung mga matatanda, nakita po doon sa models na yung interaction ay pinakamalaki kapag yung mga bata ang nag-i-interact. In fact, it's roughly around 56%. At base doon sa mga models, kapag tayo ay walang klase, ito po ay nire-recommenda, kapag walang klase hanggang December, ay malaki po ang maibabawas natin sa transmission ng COVID-19. So ito po ay isa sa mga rekomendasyon na binigay kahapon doon sa meeting at meron din po na mga tungkol sa economy, no? Meron po tayong mga important sectors for rebooting the economy. Meron din tayong mga sectors for contributing to the spread of the virus. Pinaghiwa-hiwalay po yan at makikita po dun sa paghihiwa-hiwalay na yon ano ang mga maaaring rekomendasyon na pwedeng gawin ng gobyerno. Higit sa lahat po, yung mga datos at saka yung mga models ay naaayon lamang doon sa quality ng tinatawag na data. Gusto po natin na maging real-time, maging araw-araw, ang reporting, kaya gumawa din po ang UP ng meron tang infrastructure, merong system na kung maaari lahat ng LGU ay maglagay ng kanilang impormasyon kada barangay araw-araw upang ang ating datos at ang ating mga statisticians, mathematicians, epidemiologists ay mas maganda ang mga predictive models na kakailanganin natin matapos ang ECQ ngayong April 30. Mas maganda po na umpisahan po na natin ngayon yan para ang ating survey at ang ating pag-predict o pag-forecast noong kinakailangan natin na informasyon ay maihatid na ngayon para ngayon pa lamang nakakapagprepara na tayo. Yun lamang po at maraming salamat. Thank you, Dr. Lagmay. 5 oras po yung naging konsultasyon ng ating presidente, pero siguro po mayroong mga commonalities na sinabi ang mga dalubhasa. Ang narinig nyo po ay ang presentasyon ng UP system na marami rin naman po ang sumang-ayon dun sa mga naimbita nating mga eksperto dahil ilan po sa kanila ay galing din po sa UP. No? Pero ang mga commonalities po, number 1, wala pong nagrekomenda ng total lockdown. Wala pong nagrekomenda ng total lockdown. Ang opsyon na lumabas kahapon ay ipagpatuloy, di naman kaya i-relax o di naman kaya completely itigil ang ECQ sa iba't ibang lugar ng bansa. Depende sa dami ng kaso ng COVID-19. Okay.
Question, si Joyce Balancho po ng DZMM. Yes, good afternoon po, Secretary Roque. So just to be very clear, ang options na lang ni Pangulong Duterte ay just two. That is to extend the Luzon ECQ or to implement a modified ECQ. Tama po ba, sir? I will not say those are the only options of the President because the President will decide for himself. Pero dun sa konsultasyon po, walang nagrekomenda ng total lockdown. Ang naging rekomendasyon lamang, i-maintain, i-relax o i-lift ang ECQ sa iba't ibang lugar depende nga sa kaso ng COVID-19. Okay. Particularly po dun sa medical experts because you mentioned former Secretary Garin mentioned about modified. So, ibig sabihin po ba most of the medical experts ang kanilang recommendation to the President is for modified ECQ implementation? I would say that there was almost a consensus na ang ECQ hindi naman dapat ipatupad sa buong Luzon. Ito po ay by way of recommendation. Na depende sa dami ng kaso, pwede nga pong as is, i-relax or i-lift ang ECQ. Okay. And hearing the President asking questions and also being briefed by medical experts, do you see him as inclined to support a modified ECQ, Secretary? Hindi ko po masabi dahil ang Presidente ay nakinig. Bagamat I will quote him kung anong nais po niyang marinig sa mga eksperto. Quote number 1, what will happen if he lifts ECQ to certain kinds of people? What good will lifting or relaxing ECQ give to certain sectors of society? How many people will die if ECQ is lifted, modified, or retained? Is there a possibility of a second wave or second wave of COVID if ECQ is relaxed or lifted? And finally, he said that if people are allowed to go out of their homes, is there a danger for the disease to spike anew, or is this just really round 1 of COVID? Bagamat ang sabi nga po ng Presidente sa kanyang pag-iisip, ang mabuting balita ay mas marami na po ngayong gumagaling kesa sa namamatay dahil po sa COVID-19. Opo. Yun ang mga nabanggit po ninyo na questions quoting President Duterte. Ito po yung mga kung saan siya nakulangan po. No? Kasi sabi po ni IATF spokesperson Carlo Nograles, he tossed back to IATF at inutusan niya na mag-usap pa kayo kasi may mga hinihingi pa siya. So ito po yung mga nabanggit ninyo na hinihingi pang information ni Pangulong Duterte. I quoted the President po verbatim. Okay. And then also, Secretary, nakita ko po sa picture, Senator Bongo was also present during the meeting. And yesterday, he had a statement saying he favors the extension of ECQ in Metro Manila. Was it also discussed during the meeting? And what were the President's thoughts on this? Wala pong desisyon at hindi po nagsalita ang Presidente. Ang sabi nga po niyang Presidente, ang kanyang desisyon may come today or it may come on April 30. Kasi kung ano man ang desisyon niya, baka mga tao ay lumabas sa kanilang mga bahay. No? Pero ang malinaw nga po ay wala pong nag-recommend na ang ECQ ay ipatupad sa buong Luzon. Sinasabi lang po nila, kinakailangan i-relax or i-lift dun sa mga areas na wala namang madaming kaso ng COVID-19. Sir, after medical experts, si Pangulong Duterte, may balak ba siya makipag-meet with, at least for the private sector or business sector groups? Kasi sila din, they have a proposal on ECQ. Nadinig na po ni Presidente ang proposal ng private sector dahil nagkaroon na po ng briefing si Presidential Advisor on Entrepreneurship, si Secretary Joey Concepcion. At hindi naman po malayo ang rekomendasyon ni Secretary Concepcion. No? Sa kanya po, hindi rin tama na ipagpatuloy ang ECQ sa buong Luzon. At ang suggestion po ng pribadong sektor ay pag-aralan siguro, maski sa Metro Manila, kung ano yung mga barangay na mataas talaga ang kaso ng COVID-19 at ipagpatuloy ang ECQ dun sa mga barangay na mataas po ang bilang ng COVID-19. Okay, sir, last from me na lang po, did he give a deadline to IATF sa, paggagawa ng meeting and providing him with information he needs in order for him to make the decision? Well, it's
It's an open-ended deadline kasi nga po ang sabi ng Presidente, he can decide today, he can decide on April 30. So until the President actually makes the decision, pwede pa po lahat ng taong gobyerno na magbigay ng suhestyon. Thank you so much, Secretary Roque. Rocky? Okay, good afternoon, Secretary Roque. Question from Chona Yu of Radyo Inquirer. Inulit lang po niya yung napag-usapan daw po, ano daw po yung napag-usapan na meeting kagabi at ano daw po yung directive ni President Duterte. Nasagot na po natin yan. Next question po. What is the decision of the President on the recommendation of Finance Secretary Dominguez to resume POGO operations? Wala pa po. No? In fact, kahapon po hindi po napag-usapan yan. No? Pero yung pagbubukas po ng POGO ay kabahagi po yan doon sa suma total na dapat desisyonan ng Presidente. Dahil matapos po tanungin kung ganong kalala ang problema sa COVID sa isang partikular na lugar, meron nga pong mga question na dapat sagutin. Ano yung mga industriya na dapat buksan? At ang dapat buksan po, gaya nung nakita nyo sa slide ni Dr. Lagmay, may mga industriya naman na low risk sa population at low risk din naman pero high impact on the economy. No? So ang POGO po, kabahagi po yan siguro ng isang industriya na nagbibigay ng cash resource sa Presidente sa ating pamahalaan sa pamamagitan ng buwis. At ang tatanungin po natin is ano yung risk na pinopose ng operation ng POGO, mababawasan ba yung risk ng pagkalat ng sakit sa pamamagitan ng social distancing at po pwede bang mag-work from home yung mga POGO industries na yan. Si Trish Terada ng CNN Philippines. Secretary, good afternoon po. Sir, part of the recommendations, or at least dun sa na-discuss ng experts, before the ECQ can be lifted, or at least yung recommendations din ng World Health Organization, there should be minimum threshold or minimum requirements na kailangan ma-meet in terms of preparations. Sir, can we say now that in terms of what we have, in terms of the supply of PPE test kits, ready na po ba tayo? At least lang dun sa level na yun, sir, sa health requirements. Siguro para maintindihan ng taong bayan yung sinasabi mo, ibabalik ko yung graph. No? Kasi yung graph na unang pinagbabasihan natin, no? Meron ditong linya na flat. No? Yung linyang flat na yan, ang goal natin is number one, to flatten the curve, pababain yung numero ng COVID cases. Pero yung dotted lines, yan po yung kapasidad ng ating health industry para magbigay ng medical treatment sa mga nagkakasakit ng COVID. No? So makikita po natin na as a basis for rational decision, no, matapos ang ECQ natin sa 30, po pwede sigurong magkaroon ng modified. Bakit po? Dahil itong sa yellow line naman, nakikita natin na bagamat tataas ang kaso ng COVID, sapat naman po ang kahandaan ng ating health sector para magbigay lunas doon sa mga magkakasakit. Yan po yung yellow line. So bagamat relaxing the ECQ will definitely increase the number of COVID cases, basta kakayanin po ng ating health sector na bigyan ng medical attention sila, po pwede naman po sigurong i-pursue yan. No? So anong kakayahan natin? Well, siyempre po, number one, nandiyan na nga po yung Vigilas One centers natin at nagagalak nga po ako na hindi lang po yan Rizal Memorial Stadium, nandiyan na rin po ang PICC, ang World Trade Center, sa Central Luzon po, nandiyan yung Athletes Village ng Southeast Asian Games, nandiyan yung ASEAN Center, nandiyan po yung Philippine Arena. No? At yan po yung pinaghahandaan natin nga dahil kapag na-relax ang ECQ, inaasahan natin tataas talaga ang number ng COVID cases. Basta sapat-sapat po ang ating resources para gamutin sila, siguro po ay pwede na nating i-considera yan. No? Pero ulitin ko po, wala pa pong desisyon. At siyempre po, ang WHO advice na dahan-dahan dapat ang pagbabalik sa normal ay ikukonsidera rin ng ating Presidente. Pareho naman po ang World Health Organization advice dun sa mga advice ng mga dalubhasa kagabi dahil wala ring kahit sinong dalubhasa na nagsabi na i-lift na altogether ang ECQ. Wala pong ganung nagbigay ng rekomendasyon. But Secretary, at this point, in case lang po, if we have a modified lockdown, did the experts present any projected impact or increase dun po sa bilang ng COVID cases sa country? Sakali lang po na ma-lift po. Well, I think on the basis of the graph, no, yung
relaxation in areas where COVID cases are not prevalent or inexistent is something that our health sector can already address. Pero ibig sabihin yan, kinakailangan ituloy pa rin yung ECQ doon sa mga areas na mataas pa rin ang outbreak ng COVID-19. Pero gayon pa man, iba't ibang recommendation nga ang narinig ng Presidente. May rekomendasyon na it be on a provincial, city, municipal, and of course on a barangay level as suggested by the private sector. Sir, finally, what can Malacanang say about dun sa criticism specifically by the Director of Arms and the Security Project at the Center for International Policy na yung approach daw po ng Pangulo ay mas pinapalawak yung takot at repression rather than addressing the problems on a health-based approach. Sa kabila daw po kasi ng pronouncements na ng government na may preparations, marami pa rin daw po yung health workers na kulang yung PPE and yung ayuda na hindi po nabibigay. Alam mo, ang nakakatakot talaga yung sakit mismo, yung COVID-19, hindi ang sinasabi ng Presidente. Nakakatakot ito dahil ito'y bagong sakit. Hindi natin talaga naintindihan kung anong anyo ng sakit na ito, wala pang lunas. So tama po, nakakatakot ang sakit, pero hindi po nakakatakot kahit anong sasabihin ng Presidente. At dapat po, to a certain extent, talaga namang dapat mag-ingat ang taong bayan dahil nga po, hanggang tayo po ay magkaroon ng vaccine at nagbigay na nga ng pabuya ang Presidente para magkaroon ng ganyang vaccine, hindi pa po tayo tuluyang ligtas sa sakit na ito. Ang magagawa lang po natin, mapababa o mapahina, mapabagal ang pagkalat ng sakit na ito hanggang tayo po ay nagpeprepara ng ating health sector. Thank you, sir. Rocky? Thank you, Secretary. Secretary from Rocky? Francis Secretary from Francis ng Daily Tribune, sabi niyo wala para desisyon kung extended na ang ECQ after the meeting by the IATF last Monday. Ano daw po yung naging contentious points doon sa naging meeting kahapon? Naging madugo nga ba talaga? At kumusta po yung naging meeting ni PRRD doon po sa former health secretaries and experts? Is he already leaning to the extension of the ECQ or modified na nga ba or need more time pa to decide? Well, nasagot ko na po yan, wala pang desisyon. Pero hindi po naging madugo usapin kahapon. Halos wala nga po nagtatalo doon. Parang nagkaroon nga po ng consensus na ang approach kung i-relax, i-maintain o i-relieve ay depende sa lugar at kung ganong laganap ang sakit ng COVID-19. Hindi po naging madugo. It was, I thought, a very good meeting. It was very informative and it was very, the opinions were very well researched and I have to say, we have the best brain power in this country. Okay, ang second question niya, Secretary, kung present daw ang economic team regarding sa economic losses as a result ng lockdown, may report na ba na ibigay kay President Duterte? Wala pa po, no? Talagang pinag-aaralan pa yan para malaman kung ano talaga yung eksaktong impact, no? Pero ang na-anunsyo po kahapon ay talagang bumaba po ang koleksyon ng gobyerno, no? At ito po ay inanunsyo ni Secretary Dominguez, no? Ang koleksyon po natin ngayon ay nasa 156.26 billion lamang. Short po tayo ng 757.12 billion. So meron po tayong deficit. Pero gayon pa man, huwag kayong mag-alala kasi tayo naman po ay nakautang sa World Bank, sa ADB at sa AIIB. Joseph Morong, GMA. Hi sir, good morning. Good morning. Good afternoon pala. Good afternoon. Sir, okay, dun po sa presentation ni Dr. Lagmay, no, he said that the NCR is at a outbreak threshold. What does he mean by that, sir? Yan po yung napakadaming kaso talaga ng COVID-19. At yung outbreak threshold po, yan po yung mga lugar na posibleng dapat ipatuloy ang ECQ. Okay. So my question now, sir, is the National Capital Region a good candidate for a modified quarantine? Well, sa opinion po ng dalubhasa at mukha naman meron din consensus dahil meron pong outbreak sa NCR, mukhang candidate po siya. Ang pinag-uusapan na lang, anong basihan? Ang suhestyon ng private sector on a barangay basis
ang suhestyon ng ilan sa IATF, buong Metro Manila, pero hindi lang naman po Metro Manila ang pinag-uusapan. Nandyan din po ang Cebu City, nandyan din po ang Davao City. Alright, sir. Clarification. Candidate siya for a modified quarantine. So out of the question yung extension? Well, hindi po. Ang sabi ko nga po, ang consensus ay depende po sa dami ng kaso. Yun po ang rekomendasyon. Now, ang hirap po sagutin nung is it out of the question. Hindi po. Anything is possible because only the President can decide. Pero by way of recommendation, ang rekomendasyon po nila is ituloy ang ECQ dun sa mga areas na meron talagang outbreak ng COVID-19. And that is NCR, sir. NCR, Cebu, and Davao. Okay. Sir, next question. Sir, you mentioned that there were several questions from the President to the medical health experts, no? I stand corrected, Joseph. It's not what just was the NCR. answer of the I'm sorry. President? I stand corrected. It's not to just NCR. this- It's also Calabarzon and portions of Bulacan. So yung tatlo, NCR, Calabarzon, And portions of Bulacan. parts of Bulacan. Yes. Okay. Yes, your question. I'm Okay, sorry sir. to interrupt you. Okay, sir. Okay, sir. Meron pong sabi nyo kanina, si Presidente may tanong din sa mga health experts. I'm just curious, ano po yung sagot ng mga medical experts doon sa number one question, how many people will die if we lift, retain, or relax the ECQ? Depende nga po. Kung talagang outbreak, ibig sabihin baka hindi po makayanan ng health system sa lugar na yon na bigyan ng medical attention lahat ng magkakasakit kung tuluyang ititigil ang ECQ. Pero option din naman po yun na i-relax, no? Dahil alam naman natin na kapag tinigil, tuluyang tinigil, talagang magsushoot up ang cases, pero pag relax, hindi naman ganun krami. Let me make a correction. Baliktad yung aking binasa. Paumanhin po Sige, sir. at baliktad yung binigay sa aking figura. Kagabi po ang sinabi ni Secretary Dominguez, ang collection po natin is 757.12 billion. Ang short po natin, hindi naman pala malaki masyado, 156.26 billion. Ulitin ko po, and I ask for your kind understanding, mali po yung naipasang note. The amount that we collected is 757.12 billion, and we are short from our target by 156.2 billion. Salamat po. Now, ano pong sagot? Ayun nga po yung kasagutan. Hindi po pwedeng masagot na sa buong Luzon, pareho ang gagawin natin ngayon, no? Na i-maintain na ang ECQ. Depende po yan sa lugar at depende po kasi yan sa datos. Kaya nga po, by way of a common recommendation to the President, lahat po ng ating mga dalubhasa ay talagang nag-emphasize na dapat po magkaroon tayo ng mass testing dahil sa pamamagitan lang ng mass testing, magkakaroon tayo ng tunay na larawan kung ganong kalaganap ang COVID na siya namang dapat na magdikta kung ano magiging desisyon ng ating Presidente. Of course, sir. Sir, okay, clarification lang. Walang nag-recommend ng total lockdown and wala ring total lifting. Opo. And what does the President response? Talagang, how does these two concepts appeal to him? Wala pong response ang Presidente. Nakinig pong Presidente. At Alright. he said that he will wait for the transcript. He will look at the recommendation of IATF. He will look at the recommendation of WHO and the recommendation of the experts, and he will make a decision. Sir, just one last question on this. No, I'm on the website of UP, and ang sabi dito yung pandemic response team is recommending a graduated activation after April 30. What does the palace think about this? Well, the President will consider that, no? And ang sinasabi ko nga, marami ring eksperto na ganyan ang rekomendasyon. Graduated, meaning hindi complete lifting, hindi rin complete status quo. Pero sir, tingin mo ba delikado pag i-lift sa NCR? Ay, hindi ko po alam, hindi ako eksperto at babayaan ko na po si Presidente maggawa ng ganyang desisyon. Ayaw ko pong gumawa ng ganyang desisyon. Wala po akong kakayanan at hindi po ako binigyan ng taong bayan ng mandato para gumawa ng ganyang desisyon. Tanging Presidente lang po Sir, ng Pilipinas ang binigyan ng ganyang mandato. Sir, may pinapatanong lang si Alexis, no?
Elaboration daw po dun sa suspension ng classes until December. What does the palace think about this? Rekomendasyon po yan ng UP. Wala pa pong desisyon ng presidente. Bagamat alam naman po natin na halos lahat po ng eskwelahan ngayon na hindi na natapos ng semestre. Pero ang datos po ng UP, yung mga kabataan, sila po yung talagang nakikihalubilo, lalong-lalo na dun sa mga specially vulnerable groups gaya ng mga senior citizen. So malaki po ang maitutulong sa pagbagal ng kalat ng sakit kung isususpinde ang mga klase hanggang college level. Although Okay, sir. Thank you for your time, meron sir. ding isang eksperto na nagsabi kagabi na alalahanin po niyo na kapag sinuspenyo ang klase, wala ring mga medical students na magagraduate. Sa panahon na kailangan din natin ng mga medical graduates at saka yung mga nursing graduates at yung mga medical allied professionals. So, tingnan po natin, baka magkaroon din ng ibang desisyon pagdating dito sa mga kinakailangan nating mga health workers. Sir. Thank you, sir, for your time. Thank you po. Si Rocky. Okay, Secretary, from Chris Jose ng Remate, napaulat po na may mga peking ID na may pirma po ni Pangulong Duterte ang nagkalat sa ngayon at ibinebenta daw po ito ng 1,000 to 3,000 para daw ang makalusot sa mga quarantine checkpoint. Sinasabing di umano galing daw po sa Presidential Task Force on Moral Recovery ang nasabi nga peking ID. Ano pong hakbang na gagawin ng Malacanang dito para matigil na imbentahan ng peking ID at aksyon para dun sa mga nakabili o bumili ng peking ID? Panawagan po o payo sa mga publiko hinggil po sa ganitong panluloko ng ilang habang nasa krisis ang bansa dahil sa COVID-19. Inaatasan po ng Pangulo ang PNP at ang NBI na imbestigahan itong mga anomalyang ito. Ito po'y krimen. Ito po'y falsification of public document at ito po'y estafa dahil sila po'y nagbebenta. So habulin po yung mga kriminal na yan at ikulong. From Belia Carriazo ng Bandera, pwede pong malaman ang individual position ng mga dating DOH secretaries na umattend sa meeting with the President. Ano po ang mas lamang sa recommendation ng mga dumalong experts? Hindi naman po sila nagkakaiba. Bagamat ang pinakamahabang recommendation ay si Dr. Galvez, no? Dahil siya ay isang community health expert, no? Ang pinaka-importanting suggestion nga niya ay yung pagbubuo ng national, ano nga ba yung sinabi ko kanina? National Health Surveillance, no? At yung paggamit din ng X-ray, no? At saka yung posibilidad na since bumisita naman yung mga Chinese experts dito, ay ikonsidera rin natin yung alternative medicine, no? Kasabay ng Western medicine sa paggamot ng COVID-19. Yun lang po. Okay, from Jonah Giolagon ng Asahi Shimbun, tell us more about the President's phone conversation with President Trump. What kind of cooperation to fight COVID are we looking at? Was there any mention of China and Beijing's supposed responsibility in spreading the virus? Well, gaya ng sinabi ko po kahapon, no? Alam niyo po yung mga pag-uusap ng diplomasya, yan po ay exception to freedom of information. No? Dahil ang presidente naman, kinakailangan gumawa ng tamang desisyon maski hindi po ito popular na desisyon. No? So in fact, ang ginawa po natin ngayon ay hindi po natin inarticulate in detail ang posisyon ng mga kabinete ng ating presidente sa kanilang mga rekomendasyon dahil that's covered by executive privilege, pero yung mga dalubhasa naman po hindi. No? Kaya po pwede naman pong i-discuss pati yung posisyon ng UP. So hayaan na po natin na ang presidente ay magdesisyon sa mga bagay-bagay na pinag-usapan nila ni President Trump. I am not privy to it po. And the request of the president is only to say that the conversation had to do with bilateral cooperation pagdating po sa COVID-19. Let's respect that. Okay, ang second question niya, yung recent statement daw po ay seem to indicate that authorities are in favor of an extension of the quarantine in the capital but relaxation elsewhere. What is keeping us from making that final decision? How long do we need the numbers to be before we are satisfied that quarantine measures have been effective? Let me clarify that the consensus is amongst experts. Covered pa rin po na executive privilege kung ano talaga ang recommendation. In fact, wala pa pong recommendation
ang Department of Health, wala pang recommendation ang NEDA, at if I'm not mistaken, wala pa pong final recommendation ang Interagency Task Force. So wala pa pong rekomendasyon ang mga taong gobyerno. Ang rekomendasyon po ay nanggaling sa mga dalubhasa. So antayin naman po natin yung formal na rekomendasyon ng mga taong gobyerno para maging basihan ng pinal na desisyon ng ating presidente. Okay, ang last question po from Julie Aurelio ng Inquirer. President Trump offers assistance sa Philippines in phone call. What form of assistance daw po ito? Again, I'm not privy. It's covered by executive privilege. At ang sabi lang po ng presidente, it was about bilateral cooperation in the fight against COVID-19. Now, I see that we have about 6 minutes left. No? Meron mang katanungan para kay Dr. Lagmay? Well, kung wala, hanggang sa Webes po muli, ito ang inyong spokes, Harry Roque, keep safe, Philippines.